Magandang gabi po. Magandang gabi po sa inyong lahat. And uh, welcome to our day one of five. No? For our mid-year prayer and fasting. Magandang gabi. Magandang gabi po sa... Nagigilang po. Yeah. Admit lang natin sila. Okay. Okay, okay. Good evening, good evening. Okay. Right. So, good evening po, Tita Bing. Good evening po sa lahat, sabi ni Tita Bing. Ayan. Magandang gabi po sa Ascaraga and Cruz family. Uh, coming live from Indiana. Or nasan ba kayo ngayon? <laughs> Justin. Uh, good evening sa iyo, Justin. Uh, listening din si Sister Faith. Good evening. Aileen, good evening sa inyo. Good evening. Uh, Jaya, good evening. Good evening Tita Fepot Kuya Manny, Ate Janet. Good evening Tita Bing. Uh, listening din Aldrin and Jasmine. Good evening. Ang uh, Pares Overload Queen. At uh good evening um Alison May, Pastor Bert. Uh, Darren, good evening sayo. Good evening po. Uh, Popogi ng anak mo. Good evening, Bong, Pastor Bong and Sister Terry. Good evening sa inyong lahat. Okay, basa-basa tayo dito. Sabi dito ni uh, Aileen, good evening po. Sabi ni Darren, good evening, good, evening po sa lahat. Ascarga and Cruz family, good evening po. Yes po, kakauwi lang po from Kentucky. Hehehe, uy. Natikman niyo ba ang Kentucky Fried Chicken? <laughs> Parehas lang ba bananlasa sa LA. Uh, so, dun nag-originate ang uh, KFC. So, okay, okay. Good evening din. Kaya, sino bang bagong pasok? Good evening, CJ. Good evening sa'yo. Good evening, Tyrone. Good evening. Okay. All right, all right. So, oh, sandali na po. Mahina ang kalaban. Good evening, Angeli. Good evening sa'yo. Good evening po. And uh, good evening, Tita Elvie. We're glad to uh, see you today. Hope you're okay na. At uh, we miss you. And uh, yeah, di complete on Sunday pag wala si Tita Elves. Alright, alright. Nasaan na ba tayo? Okay, akit ka dito si tayo. So, gawin natin na uh, co-host si Allison May. Tsaka si Jasmine. Maraming okay, katulong ako nag-admit. <laughs> okay, good evening, good evening sa inyong lahat. Magandang gabi po. And uh, welcome to day one of our day one of five, no, so day one and day two I will be leading, day three will be our uh usual devotional leader that would be uh, Aldrin, day four again I will be leading, and day five we will break the fast pagdating ng ating uh, D clusters, alright, so good evening sa you James. Okay, okay. So let's start. No? Yes, okay. All right. So, for our devotion for tonight, um, day one of five, welcome to our mid year. prayer and fasting eh from July 8 to July 12 dati kasi annual lang no once a year every January ah uh, ngayon uh, to recalibrate imagine no we're done with the first six months of the 2024 eh parang kaka-Christmas party lang natin diba oh tapos eh ngayon July na so malapit na naman ang Pasko all right so kailangan eh nasa halfway tayo. Kailangan nating mag-recalibrate. Kailangan nating uh, bumalik sa ating uh, reset uh, factory setting, no? At saka uh, to be in tune with God again, no? Sabi nga eh malaking problema kapag ang uh, ministry ay hindi lumalago, no? Kailangan nyo ng maraming prayer and fasting. Pero alam niyo ba na malaki rin problema kapag ang ministry panay ang lago. Mas kailangan mo ng prayer and fasting. <laughs> Kasi mas madaming kaluluwa ang uh, kumbaga nakasalalay na kumbaga under sa ating ministeryo. Kaya kailangan natin magtulong-tulong. Lagi tayo dapat at tuned sa puso ng Panginoon. Hindi yung kung ano yung magustuhan natin, na ano yung trip natin, yung nagagawin natin. No? Pero yun yung ano eh, siguro eh, hindi natin matatawag na sikreto pero yun naman yung pamantayan ng ministry natin. Ang backbone natin ay ang prayer, uh, ang ating philosophy ay uh, si Jesus lang ang bida at uh, tayo nandito para manilbihan at uh, hindi para pagsilbihan. Na po. So magandang gabi sa inyo. Welcome to our uh, week of prayer and fasting and for our devotion for tonight. Allow me to uh, lead you uh, let us uh, be one in prayer. Magandang gabi po, Panginoon. Uh, we are so very blessed, Lord God, to have this uh, mid-year week of prayer and fasting. Nagpapasalamat po kami at uh, marami po kami blessings na, na natanggap from January 1 to June 30th. Ngayon po ay, ay ik kakalahati na ng taon. Uh, nais po naming uh, manawagan po sa inyo kung ano pong gusto ninyong ipagawa sa amin sa susunod pa na anim na tao, anim na buwan ng taon na to. Nawa kayo po ang uh, aming maging leader, maging director, maging uh, pastor, shepherd, Lord God sa aming uh, pagmiministeryo sa LA Fitness. Ganun din Panginoon sa aming buhay personal at mga pamilya. At uh, mga karir, kayo din po ang magpala sa amin at uh, magbigay ng direksyon. Gamitin niyo nawa, Panginoon, ang uh, week of prayer and fasting na to para kami paglinawan ng aming mga isip sa lahat ng mga tanong, confusions at uh, gusto namin gawin at uh, naway meron yung basbas -bas ng pagpapala. Uh, maging kaisa naming nawa kayo sa gabi na to at maging kayong aming uh, taga-pagturo Uh, we pray all this in Jesus' name. Amen. Amen. Magandang gabi po sa inyong lahat. So, uh, ating pagbasa ay mula sa 2 Chronicles 20 verses 1 to 17. This is a beautiful story about the war against eastern enemies of the Israelites. So, ito yung tapos na yung Exodus, tapos na yung Joshua generation. No? Ito na yung panahon ng mga hari. No? So, uh, uh, nagkaroon na na ng mga descendants, ng mga hari. So, in verse, uh, uh, in chapter 20, verse 1, after this, the Moabites and Ammonites, which is alam naman natin, pinsan nila yan, diba? Nasa Saad, mga anak Lot yan eh. Now, together with some of the Me Meunites and uh, came to fight against Jehoshaphat. So, si King Jehoshaphat is the uh, young ruler, diba? You know? na hari ng Israel at uh, kumbaga uh, nagsama-sama kumbaga nagkaroon ng allied forces para gusto, gusto nila lusubin si King Josiah. So wala namang pagkakaiba yan sa 2024 na pano natin ngayon ang Iran, ang mga Arab countries, ang uh, uh, ang, ang Hamas, ang lahat-lahatan ng ano ng uh, terrorist group or whatever cause-oriented group ay against sa Israel. So, hindi naman bago yan hanggang ngayon. So, people came and told Jehoshaphat, A vast number from beyond the Dead Sea and from Edom has come to fight against you. They are already in Hazazon Tamar, that is Engedi. No? Parang dito ata naalala ko nagtago si Haring David noon sa Engedi. So sabi nila, may para, may po vast number. So ibig sabihin hindi to biro, no? At uh, lahat sila ay isa lang ang pakay. Gusto nilang lusubin ka King Jehoshaphat, no? So nakakatakot, 'di ba? <laughs> so Jehoshaphat was afraid, obviously, kahit sino naman siguro sa atin, matatakot. And he resolved to seek the Lord. So, natatakot siya, pero humingi siya ng tulong sa Panginoon. Then, he, procl he proclaimed a fast for all Judah, no? who gathered to seek the Lord. They even came from all the cities of Judah to seek Him. O so, maalala ko lang, si King Jehoshaphat ay hari, king of Judah. No, hindi siya king of Israel. Kasi yung Israel ay composed of ten tribes kung um, um, natatandaan niyo uh, after King Solomon died nahati sa dalawang kingdom ang Israel ang Kingdom of Israel at saka Kingdom of Judah so siya yung batang-batang uh, hari ng Juda or Judah so ang ginawa niya um, uh, natakot siya oo oh, pero may siya ng sa Panginoon no So, anong ginawa niya? He proclaimed a fast for all Judah. No? Kumbaga kakaibang military strategy ito, kasi usually kapag may gera, eh nako, eh, usually ang ko mo yung mga military generals mo, di ba? Paano tayo didepensa? Pero hindi, kinonsult niya ang Panginoon and then he proclaimed a fast. No, I'm sure si, si Joshua natuto yan kay Joshua. Kasi si Joshua, nung nilusog niya yung Jericho, hindi naman siya gumamit ng puwersa. Gumamit siya ng praise and worship. Di ba? So, Joshua also seek the the seek the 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 help of the Lord. So tayo dapat kapag uh, na may problema, natatakot, dapat para tayong si King Jehoshaphat we must understand that God is in full control sa buhay natin. Hindi natin kailang matakot. Matakot sa una, okay lang. Pero magstay ka sa takot, that is wrong. No, I consult natin si Lord at mag-declare agad tayo ng fasting. Prayer and fasting. In fact, ito yung prayer ni Jehoshaphat. Then Jehoshaphat stood in the assembly of Judah and Jerusalem in the Lord's temple before the new courtyard, the descendants of Abraham, your friend, no, kumbaga, uh, ito yung, ano, ito yung, uh, ito yung, what they call this, ito yung courtyard mismo, na kung saan, nanggaling, yung uh, descendants nila, nila King David, nila King Solomon, no, so, uh, ang ginawa ni, ni Jehoshaphat, nanalangin siya kaagad and he claimed victory. He said, ito yung sabi niya, Lord, God of our ancestors, are you not the God who is in heaven? I like his prayer kasi ini-establish niya kaagad kung sino si Lord. Nire-remind niya, di ba ikaw yung Panginoon na nasa langit? And do you, do you not rule over all the kingdoms of nations? So, ini-establish niya agad yung greatness ng Panginoon. No, sabi niya, power and might are in your hand and no one can stand against you. Di diba? Are you not our God who drove out an inhabitants of this land before your people Israel and who gave it forever? No, forever. So, naalala ko lang yung kapatid ko kasi mahilig yun, bibili ng soft drink at saka hopiang tipas. Alam kung alam niyo yung hopiang tipas. Uh, panahon pa, nung araw pa yun, 90s pa ata, 80s. No? Uh, sasabihin niya sa tatay ko, uh, Pa, di ba kakasweldo mo lang? So, marami ka pang pera. Ano ba naman yung soft drinks at saka hopia? Bigyan mo nga akong pera, bibili ako sa tindahan. Eh, since favorite siya ng tatay ko, hindi nakakatanggi yun. At saka in-establish niya agad eh. Matalino. In-establish niya agad na, pa, may pera ka, di ba? So, mahirap mo naman akong patanggihan. At soft drinks nang hinihingi ko sa iyo. At saka, opyang tipas. So, ganun din si Jehoshaphat. In-establish niya kung sino ang Panginoon. Ang Panginoon, huwag mo ko pa eh. Kasi, di ba, ikaw ang pinakamagaling at pinakamalakas. Di ba? So, ayun. Ah, uh, nangyari, ah uh, ito yung sagot no ng Panginoon. God's answer. All Judah was standing before the Lord with their dependents, their wives and their children. So lahat sila nagdeclare ng fast prayer and fasting si King Jehoshaphat, Nakatayu sila doon no, kasama ng mga asawa nila, ng mga anak nila at talagang lahat sila naniniklop tuhod sa Panginoon. In the middle of the congregation may nangyari. The spirit of the Lord came on Jahazel, no? Hindi si Jahazel. Jahazel, Jahaziel, Jahaziel, son of Zechariah, son of Banaya, son of Jiel, son of Matanaya, a Levite from Asaph's de descendants. So nagkaroon ng uh, kumbaga uh, pagsakop uh, ng Spirito ng Panginoon kay Jahazel. And he said, no, sabi ni Jahazel, Listen carefully, carefully, all Judah and you inhabitants of Jerusalem and King Jehoshaphat. This is what the Lord says. Do not be afraid or discouraged because of this vast number. For the battle is not yours, but God's. Ayan, yan, dyan galing yung famous na palagi yung sinasambit siguro pag kayo nananalangin. Diba? For the battle is the Lord's. Diba? For the battle is not yours, but God's. Okay? The battle belongs to God. So yun na sinabi ng Panginoon. Tomorrow, go down against them. Sabi ng Panginoon, using Jezreel, you will see them coming up the ascent of seas no doon sa pagpapuntang bundok and you will find them at the end of the valley facing the wilderness of well you do not have to fight this battle sabi ni ni Jeaziel, no kasi yung panginoon yung nagsasalita position yourselves stand still and see the salvation of the lord he is he is with you judah and jerusalem judah the tribe the kingdom and jerusalem the capital do not be afraid or discouraged tomorrow go out to face them for the lord is with you oh bakit ganun ang pinapagawa ng panginoon stand still kasi ayaw niya, kasi gusto niya siya yung gumawa ng paraan ipakita yung glory niya at walang may pagmalaki no ang tribe of judah na ang galing talaga natin. Hindi. Lahat yon gawa ng Panginoon. sabi niya lang, stand still. Ako ang gagalaw. Pero sa totoo lang, di ba? Parating yung maraming kalaban. Kung ikaw si King Jehoshaphat, matatakot ka ba? Eh, obviously naman siguro, nakakatakot yun. At uh, lalo na sinabi sa'yo, na uh, through a prophetic uh, utterance ni Jaziel, na sa pamamagitan na ni Jasiel uh, uh, at, at uh, ang Panginoon nagsasalita. Ang sabi, stand still. Matatakot ka ba? Sa totoo lang, pwede ka rin matakot dahil stand still eh. Wala kang gagawin, di ba? <laughs> Mahirap yun. Matatakot ka. Matatakot ka makita yung vast army parating. Di ba? Siguro nakakabayo pa yung mga tugudug-tugudug sa makikita mo yung malaking, malaking uh, alikabok ng uh, disyerto na papunta sa iyo. Tapos sinasabi na ka doon, may fear, this sabihin sa ng Panginoon, stand still. May fear din, 'di ba? Again, it's okay na makaranas ng takot. Pero ang mali, magstay ka sa takot. Kung tatanungin kita ngayong gabi, what are you afraid of? Ano bang kinakatakutan mo sa buhay sa present time? Ito ba ay baka mahuli ka ng immigration dahil you have immigration problem? When I had immigration problem, tuwing makakasalubong po ako ng uh, polis, eh para pong dumulubog yung puso ko sa aking chan Sa takot. <laughs> dahil, syempre, I fear that, you know, baka kunin nila ako at paalisin. Pwedeng yun ang isang takot. Immigration problem. No? Natatakot ka ba na you're having problems in terms of finances? Uh, maaring uh, mailit ang bahay mo, ang sasakyan mo, or kulang ang pambayad mo, or parang you're just juggling doon sa iyong financial standing. What are you afraid of? Natatakot ka ba na hindi na ma-restore yung relationship mo sa parents mo, sa kapatid mo, sa kapitbahay mo, sa classmate mo, sa kaibigan mo, sa churchmate mo, sa sa asawa mo, sa anak mo, o kahit sino pa man na parang dahil nagkaroon kayo ng hindi pagkakaunawaan. Natatakot ka ba sa health mo? Are you afraid of Uh, what you're feeling right now you feel weak you feel like uh meron kang uh, problema sa kalusugan no natatakot ka ba para sa mga anak mo na maaring magkaroon ng problema or uh, natatakot ka na magkamali sila ng desisyon natatakot ka ba na hindi makapasa sa subject mo or sa exam mo? I don't know. Pero ang tanong na yan ay para sa ating lahat. Tinatanong tayo ng Panginoon, what are you afraid of? No? Pero dapat natin, natin, tandaan na ang fear is okay. Normal mo maramdaman. Eh, vast army, eh, matatakot ka talaga. Stand still, matatakot ka talaga. Pero if you will stay doon sa stage ng laging takot, ito yung mangyayari. Fear will let you compromise. Di ba? So alimbawa, ako na natatakot ako baka hulihin ako ng ano ng uh, immigration so mag-aasawa na lang ako kahit sino na lang. So it, you will compromise, you will compromise your faith, you will compromise everything. Fear will paralyze you. Hindi oh, na ako lalabas. Di ba? Fear will lead you to disobedience. No? Kung baga, um, fear will also turn you away from God. Dahil takot ka, dahil, dahil, dahil ka punong-puno ka ng takot, hindi ka magsisimba, hindi ka babasa ng Bible, ayaw mo na maging krusyano kasi you feel like, like kang inaatake kapag ka ikaw ay krusyano. You need to handle it properly like King Jehoshaphat. Nung siya, binalot ng takot. Kasi sabi doon eh, sa first verse, he was afraid. Pinuntahan niya kaagad. Sick siya ng counsel sa Lord. Tapos nag-declare agad siya. Fasting all over the land. Pagkatapos, tinawag niya yung mga tao. Nag-pray siya sa Panginoon. Pinarinig niya sa tao yung prayer niya. Para palakasin, ni i-encourage yung loob ng mga tao niya no? Sabi dito, people came and told Jehoshaphat, a vast number from beyond the Dead Sea and from Edom has come to fight against you. They are already in Hazazon, Tamar, that is in Engedi, no? Nakakatakot talaga yun. Pero ang ginawa ni Jehoshaphat, sabi dito, Jehoshaphat was afraid and resolved, and he resolved to seek God, no? Kumbaga, inuna niya ang Panginoon, at nag siya ng fast sa Juda. Sana ganun din tayo. Pag may problema, takbo sa Panginoon, seek tayo ng counsel. No? Kung kailangan nyo ng tulong ng mga pastor, tawag kayo kung kanino kayong pastor na, na, na kampante. No? Hingi, maghingi kayo ng counsel. And then, seek the Lord, pray, fast. Alam niyo, every problem is an opportunity. No? An opportunity for a solution. Every problem is an opportunity. Who do you turn to ba when you're afraid? Asawa mo? Pastor mo? Disciple mo? They are good people to turn to, but go to God first. Kagaya ni Jehoshaphat. Declare a fast. magpray ka. And then go to people na sa palagay mo are wise and godly that can help you. You need to run to Him first. Lagi mo siyang uunahin every problem is an opportunity. Opportunity for God to exhibit His greatness. Kagaya nung sabi niya, stand still, I will exhibit my greatness. Wala kayong gagawin, ako so solve ng problema niyo. Di ba mas madali yun kaysa mag-worry tayo na mag-worry at matakot? Mag-stand still na lang tayo. Expect na lang natin, hintayin na lang natin ang Panginoon na siya ang gumalaw para sa atin, di ba? So, sabi dito, mag-jump tayo. No? Sabi sa 2 Chronicles 19.3. Sabi, nevertheless, some good is found in you. No? Ito patungkol to kay Jehoshaphat. For you destroyed the Asheroth out of the land and have set your heart to seek God. So sabi dito, some good is found in you. No, dinestroy mo nga yung mga Asheroth at yung kanilang land. Pagkatapos, you have set your heart to seek God. So, ibig sabihin, Jehoshaphat, you're a good person. Sabi ng mga judges, no? Consider what you do. For you judge not for man, but for the Lord. He is with you in giving judgment. Now then, let the fear of the Lord be upon you. Be careful what you do, for there is no injustice with the Lord our God, or partiality, or taking bribes. Ano ibig sabihin nito? In-establish dito na si Jehoshaphat ay mabuting hari. Eto na nga the king were under attack. Bakit? Bakit siya ina-attack ng enemy? Kasi he is a good king. Ayun lang. Eh since ikaw ay mabuti, obedient, mabait na krisyano, expect mo, ia-attack ka talaga ng enemy. So, sabi ng iba, ay, ayoko na maging Christian kasi ia-attack pala ako ng enemy. Mali. Kasi, kahit hindi ka Christian, iaatak ka pa rin ng enemy. Mabuti nang Christian ka, meron kang uh, meron kang pupuntahan na tatakbuhan ng Diyos. Na pag inatak ka, may magtatanggol sa iyo. Bakit sa inaatak? Why? Because he's doing the right thing. Di ba? Sino sa inyo napansin nyo? Kakatapos nyo lang, spiritual high. After the camp, sarap ng feeling. Dami mong uh, Talagang sinunog para sa Panginoon. sino renders para sa Panginoon. Di ba? Pagkatapos, ang saya-saya mo. Pag-uwi mo. And then, boom! The following week, binanatan ka kaagad ng enemy. Because you're doing the right thing. So, don't give up. Keep on doing the right thing. Always be attuned with God. Pray and fast. Seek the Lord. No? Fear in practice. Expect the devil will confuse you. And he will actually persuade people to hate you mostly for no reason at all. So, anong gagawin mo? what now? You need to fast and pray. You need to run to him. No? In order to do the things that Jesus did, we needed to live the kind of life that Jesus lived. It was the disciplines of his inner private life ni Jesus that was the source of the power of his ministry. Si Jesus kasi disiplinado. We need to have that kind of discipline. Jesus also also fasted and prayed for us. You know, we need to have spiritual discipline. No, ang problema kasi sa spiritual high minsan nawawala yung discipline, 'di ba? No? minsan sobrang saya natin, sobrang tagumpay natin bilang simbahan, nawawala na yung spiritual discipline natin. ba? Diba? Must we are after excited tayong pumunta ng church kasi we're after kung anong yung magiging masaya tayo. No, sana we are after na makatagpo natin ng Panginoon, madinig ang salita natin, nakakapagpabago ng buhay natin. And then bonus na lang yung ibang saya na nararanasan natin. Kasi we need not to live in spiritual discipline of Jesus. Unless we will not be called a church, we will just be a club. No? Kumbaga, we called it disciplines and we defined disciplines as, ano ba to activities that we undertake in order to make us capable of receiving more of Christ's life and power without harm to ourselves and others. And in fact, prayer and fasting is one of the best discipline na pwede nating exhibit bilang krisyano. Sa gabi na to, meron akong katanungan sa inyo. Uh, Q4D or questions for discussions. Number one, why prayer and fasting is important for you? Number two, why fear can paralyze you? And number three, you can share a Jehoshaphat story of your own. Na yung talagang vast army of problem ang dumating sa'yo. Pero you seek God first, you fasted and pray, and then the Lord appeared. And He told you to stay still, and He did everything for you, and answered your prayer. Yung. So yan ang katanungan natin ngayong gabi. Alright, so bago tayong... Uh, magsimulang magtan magtanong kung ikaw ay listening mode, pwede kang sumagot sa ating chatroom at just um, uh, what call this uh, write your answer or any uh, inputs na you want us to read for everyone no and for those who are not in listening mode, no, I'll call your name one by one and uh, give us a, a viewpoint no or kasagutan sa pwede yung sagutin lahat pwede isa lang, pwede dalawa bala kayo no? Kung baga ano man yung inyong uh, gusto doon. All right, so let's start. No? Magsimula na siguro tayo. Uh, let's start with um, Aldrin and Jasmine. Good evening, Aldrin and Jasmine. Good evening sa inyo. Good evening po. Good evening. So, i-share ko lang uli yung question. Okay po, Pastor. Ayan. Yeah. Okay. okay po. Um, why prayer and fasting is important for you? Um, important po yung prayer and fasting because Jesus is our um, example, best example because he, even he prayed and fast. Mm -hmm. Um, so, kailangan din po natin gayahin po yung example niya. And um, it's also to to weaken our physical body so that our spirit can grow. So, yun po yung importance po ng uh, para sa amin ng prayer and fasting. Why fear can paralyze you? Um, kasi po, fear is not from the Lord eh. It's the opposite of faith. Mm -hmm. So, mas importante po, we should um, strengthen our faith para pumabawasan ng fear. Kasi fear po is like you're not trusting in the Lord eh. Pero hindi po natin may iwasan yan kasi there are still uncertain things that we, we cannot foresee. So, it's it still happens, pero yun nga po sabi niya, Pastor, you don't have to stay in fear. You just have you to, have have to just get over it, it and believe in God. Mag-Uber na lang sa So, uh, share a Jehoshaphat story. Um, ano ba yung Jehoshaphat story? No. Siguro pastor yung sa akin was the time na ano na, na na hit and run po ako. Siguro that that time was really full. I was full of fear kasi I really don't know what's gonna happen if if my arms gonna be successfully um return to back to normal if the surgery is gonna be successful mm -hmm. kung puputulin ba yung kamay ko. I was really full of fear that time nung nahiten ako. And hindi ko alam kung pa ako normally. If I'll be able to still provide for my family. So I was very anxious and somehow depressed. Pero because of um of the Lord using my, my mom and my family who supports me, who keep on, kept on encouraging me, na uh, I really just prayed and stood still, literally stood still. Sa dus sa hospital while waiting kasi i i had to wait for three days before my surgery i really had to stay still there i had nothing to do but pray so parang then i realized that i really have to trust in god so um praise the lord po uh, it, it went well the surgery went well nakita niyo mo po ngayon, i i play basketball i play the, the guitar uh, in our ministry at church And yung um, yun po, wala pong binayaran. Everything was um, sagot po ng insurance and ng government. Mm. So God is really good. He is faithful. And po, eventually, um, God... God really answered our prayers na makahanap ng church, where to serve. Then, yung, te yung test na yun became a testimony na to share others, to be encouraged and inspired. Yan po, Pastor. Mm, -hmm. ganda na no? yung test naging testimony. At saka uh, kadalasan pag inoopera ng ganyan, Brad, 'di ba? Nakokomang and uh, imagine mo, nakakapag-play ka ng guitar ngayon, nakakapag-basketball ka na parang wala nangyari. Diba? Opo, oh, akala ko nga po ng iba, hindi po totoo, akala nila po nagsisinungaling ako. Mm And then kapag pinakita ko po yung kamay ko na meron nga po talagang ano, may hiwa and then pinakita ko po yung x-ray doon, doon, pa lang po sila naniniwala na talaga pong ano, nag, nataputod po siya grabe mm. that is a uh, horrific no? pero uh, kumbaga pinalitan ni Lord yung fear you turn it into glory no because of your faith di ba parang ganun Amen po pastor Amen How about Jasmine the Paris overload queen ang sarap talaga ng Paris mo sister <laughs> <laughs> Naalala ko pa hanggang ngayon. <laughs> Alam biro, honey. <hani. laughs> okay, bye. Siguro saan, Pastor, yung number three na, kasi nasagot na ni Alin yung one and 2 Sa hmm. three na lang yung experience ko nung yun nga, nung nagkasayate ka ako na mas matindi bago yung etong sayate ka nangyari sa akin. Na naka-wheelchair na ako, tapos mga nganak ako, na may problema yung doktor kung paano O paanakin na ganun yung sitwasyon ko. Kasi sabi sa akin, hindi daw ako pwedeng normal dahil nga na, naka-wheelchair po ako eh. Yung aking pelvic ata, hindi siya bubuka. So, talagang nag-pray po ako na talagang si Lord pa rin talaga yung kumilos sa buhay namin na andun sa point na si Alvin, kinakarga ako pag magre-restroom ako. Mm -hmm. Yung talaga, ay, talagang... As in, parang na gumagapang po ako mm -hmm. sa ano sa may lapag kaya talaga nagpapasalat ako kay Lord. Kasi, nung lagi ako nagpipray, tas si Adeline, kasi mami, pinagpipray din po ako nun, na, na maka, mabab, mabalik po sa normal yung aking ano, bago akong manganak. As in, more, mahigit, mag-iisang buwan. More, oh, yeah, more. Mag-iisang buwan po, ano, pastor. Nakatulong yung YMCA, yung sa swimming. Na, therapy. In, therapy. Water therapy, nakatulong po siya. Kaya doon pa ako nagpasalamat kay Lord na hindi niya ako pinabayaan kasi akala ko po talaga hindi na ako makakalakan. Yun yung pinaka worst po talaga na natakot po talaga. Tapos siguro lahat ng kasalanan ko eh, ihihingi ko na po talaga nang tawad kay Lord talaga kasi kasi talaga hindi ko po alam kung bakit nagkagano talaga eh. Kaya yun po kaya talagang every time na maaalala ko yun, lalo, nakikita ko si Anaya ngayon, hindi mo iisipin na ang laki ng pinagdaanan ko sa batang to eh. <laughs> Kaya po talaga lagi kami nagpapasalamat kay Lord kasi binigyan kami ng pangalawang anak at the same time po bumalik po ako sa normal. Tapos nakakapag-serve po ako ngayon sa church, nakakapagluto po ako. So yun po, doon po ako nagpapasalamat talaga kay Lord. Yan lang po. Buti na lang ano. <laughs> Thank you. Meron ba kayong uh... Prayer request? Good health lang po, Pastor, tsaka safe everyday po. Mm -hmm. Thank you po. Okay, let's hear it from Kuya Manny. Hello, magandang gabi. <clears> Opo. <throat> Opo. Oh, oh. <laughs> um, yung doon sa first na question, siguro sa akin personally, Um, bakit importante kasi yung noon pa uh, yung prayer and fasting kasi pinapa kami namin noon kaya nagtatakao bakit mag-prayer and fasting pa so i have known na talagang kung talagang seryoso kami hihilingin kay Lord it is a way of uh, asking the Lord you know pagkakalam ko na ngayon na we are serious about something So, kung talagang may hihilingin ka, uh, mas maganda yung through prayer and fasting. Uh, why fear can paralyze you? Actually, uh, yung fear, walang may tutulong sa'yo eh. Magka-stress ka, -ka, ka pa, tataas pa ang blood pressure mo kung mag-fear ka. Eh, trust mo na lang kay Lord. Mama. Hmm. Sa so, akin po, why fear can paralyze you? Kasi sabi doon sa Bible na fixing our eyes unto Jesus, the author and finisher of our faith. So, yung sinabi ni Aldrin kanina na the opposite of faith is fear. So, kumbaga, with yung fear, mas na magnify and it tends to to paralyze paralyze us kasi nga po ang ang enablement natin empowerment is from God alone and we have to increase our faith so that fear will not set in or will not kick in sa buhay ko natin. Lamang po, Pastor. Thank you. Amen. Um, si Nicole, meron bang sa idagdag? Pass daw po. We have prayer requests, Kuya Manny, uh, Nicole, and uh, Ka Janet? Um, Parehas din po yung protection ko, lalo na po yung pamilya ko na lagi silang nasa kalsada. Ako kasi nasa yung trabaho ko, hindi ako nagbibiyahe. Sila tatlo lagi nagbibiyahe po, kaya protection pa rin po sa biyahe nila araw-araw. okay sige po. Pag-pray we'll natin yung question for everyone. Okay, thank you po. Uh, good evening sa'yo, Alison May. Your turn. You can answer one, two, or three, or you can answer all. So, it's up to Alison May. Hello po. po. Um, sasagutin ko po yung number one and number two. It's important po para sa akin to do prayer and fasting. Um, except po sa pag-pray, syempre pag sa umaga or sa pagtulog at saka bago kumain. I, ang belief ko po is fasting is important because it's uh, also a way na parang to reach out and be intentional with the Lord And then um throughout the process of the fasting, I believe po na din the, the thing yung parang like the you're you're going be more sensitive with the Holy Spirit's leading. And I also think that fear can really paralyze you kasi pag when you feel hopeless, you feel like you're stuck in a loop na wala nang katapusan na hindi ka na makakaalis dun sa position na yon. But to all like katulad nga po ng sinabi niyo din po, Pastor, na it's good to be Christian because there is um a God who is strong enough to save you out of it and um to continuously give you the security that He is bigger than everything else. Yun po yung akin. Thank you po. Amen. Thank you, Alison. Meron ka bang prayer request ngayong gabi? prayer request po is na mapasa ko po sana lahat ng um, classes ko for this semester. Uh, Yan po. Thank you po. Uh, yes. Okay. Uh, thank you, Alison. So, kung meron kayong uh, input or anything at kayo ay uh, listening mode, please write down sa ating chat room so we can read it for everybody. All right, basa muna tayo dito. Sabi dito, uh, prayer request po, uh, healing for a uh, healing po for uh, brother Derek's uncle injury from yesterday's basketball. Oh, sige. naku, na no, na injured si si Papa Derek. Okay. So it's your turn. Good evening sa Um, Pastor Bert, good evening sa iyo. Good evening po, good evening. Hi, good evening po. Good evening po, Pastor Bert. <laughs> ano po kasi yung question natin na uh, una? Ayan. Uh, why prayer and fasting is important for you? Oh, yan po. Siguro po yung ano, uh, prayer and fasting. Uh, I believe po na for so many years uh, I'm in the ministry and I experienced a lot. Siguro isa lang po yung may share ko na sa, sa dami, no? yung prayer and fasting. I remember na way back 80s, nagkaroon po kami ng uh, una yung uh, pag-aaral and after that uh, studies eh, we proceed to prayer and fasting. Pero doon po sa lugar na yun, hindi kami na contento. So pag-uwi po sa iglesia, and I still remember the place na kung saan for almost four years ako po yung naging in charge sa Zion Prayer Tower na tinatawag nila. Marami pong volunteers doon. So ako po yung nagmamando sa, o nagmama, uh, uh, nangunguna sa kanila for that uh, four years. Early in the morning, then uh, nighttime night time, doon nalang magsasara. Uh, alas 4 o alas 5, nagbubukas po yun. Eh. Uh, nung yung pong nabanggit ko na we are not satisfied, so we, we went to Zion Prayer Tower. Magugugel nyo po yan, makikita nyo sa Angeles City. On that night, nung prayer namin and fasting, the Lord moved in a mighty way na parang yung sa Ax 1 na or sa Bopax, nagkaroon ng earthquake. And actually we don't uh, notice the earthquake o yung pagyanig kasi we are in uh, deep prayer and fasting. At ang nangyari yung mga teachers na kasama namin sa eskwelahan kasi sumama sila, nagiiyakan. <laughs> kasi nakita po nila yung malaking chandelier sa sa sentro ng building na yan. Kung makakapasil tayo doon eh, makikita niya. Eh, nagsuswing. And ah, sabi nila, wala namang, ano, wala namang, hindi naman nila napil yung earthquake. But the big chandelier sa sentro, it keeps on swinging. And the following day, yung mismong punong pastor namin, sabi niya, nagising siya, madaling araw. Sabi niya, parang merong mga libu-libong kabayo, sabi niya, na tumatakbo <laughs> sa, sa tabing bahay niya. Kasi katabi po nung ano, yung tower, prayer tower, yung, yung uh, tinitirhan ng punong pastor namin. So yan po yung mula noon, uh, lahat ng mga nag-attend doon, I believe na uh, nag-start yung revival sa kanilang mga mga buhay and then the later on in their ministry sila po ay ginamit ng Panginoon. Kaya yun po hindi ko makakalimutan sa maraming mga pangyayari. Yun lang po ang pinakaisang highlight, highlight na masabi ko. Pero marami pa po na mga pangyayari. Through prayer and passing, uh, tunay po ang Panginoon ay kumikilos. So yung panahon po yun kasi maraming mga nangyayari sa kapaligiran in the community in the city so we always no, na pinagte for almost uh, 10 years after 10 years yung lahat ng mga pinag-train namin doon pa lang na ano, nasagot kaya ano po ah uh, talagang ano uh, consistency sabi nga yung nabanggit na minsan sa ating uh, sermon na narinig natin uh, maging consistent tayo sa ating ginagawa be focused and remain in prayer and as much as possible if we can couple with fasting and i believe yun nga yung nasabi ni Halderin na we are trying to weakening uh, the the appetites of the flesh and giving more importance no yung uh, premium dun sa spiritual na uh, relationship natin sa Panginoon na napakalaga lalong na sa iglesia So yun lang po. Kaya salamat po sa prayer and fasting. And I believe the church, the entire church, are focusing right now. Ay, maganda po ito, Pastor. Amen. Salamat po, Pastor. Ay e nabanggit niyo po pagiging consistent. Ang kagaya nga na nabanggit natin kahapon, ang pagiging consistent is not about being emotional. No, na kumbaga nandun tayo kasi everybody's there. Kumbaga, we will still pray, we will still fast, we will still do the service, we will still, everything that we do consistently. We will still broadcast in Facebook and YouTube, whether there's no person na nanonood o wala. No, kasi if we're consistent, people will come. Kasi ganun lang yun eh. Pararamdaman ng tao if we're, not if we're consistent or not. No. Second, ang pagiging consistent natin is patunay na hindi tayo nasisway dahil kung sino yung kasama natin. Kung um, baga, ang pagiging consistent natin kasi we have this consistent relationship and love for God no? na hindi pwedeng uh, baguhin ng kahit ano pa man sitwasyon o okay, kahit sino pa man tao. So, kung um, baga, uh, that's why we are doing the prayer and fasting dahil hindi siya project or event lang natin but we're consistent because we want to reset ourselves no, for God. Alright, salamat po Pastor Bert. Good evening Pastor Bong and Sister Terry. Good evening po sa inyo. ah, uh, good evening Pastor. Good, good evening sa inyo lahat. Ah, uh, sa akin Pastor, ano, yung kuhan, uh, prayer and fasting. Um, malala ko may isang kwan sa uh, sa Bible sa New Testament yung disciples ba kaya nung nila si Jesus, bakit hindi nila madrive yung uh, uh, evil spirits sa uh, isang naposes na bata? Sagot ni Jesus, it's through prayer and fasting um, uh, kung kanyan. Ibig sabihin, may, uh, there's power dahil nga um, yung ay nga empty natin yung physical natin, yung dependency natin sa physical natin, strength, but we um, depend more on spiritual um, aspect Not only God can provide through His ho Holy Spirit. but It strengthens us spiritually. And uh, yung, um, I think in relationship that with God will be uh, more, it becomes more solid in my point of view. And uh, Second is, this fear can paralyze you ah uh, uh, yung fear kasi Pastor, sor uh, nagbibigay ng false um koan ba um feeling uh -huh. now we are uh, we feel defeated so hindi tayo maka thrill ah uh, dito hindi tayo makapag isip clearly or hindi tayo uh, knowing na we have this powerful god uh -huh. na when we pray he listens he answers so yung fear that's a uh, one of the um, tools ng enemy na i yung uh, belief natin, um believe natin na it's only through him uh, who will uh, strengthen us help us uh, overcome whatever uh, trials or um problema na hinaharap natin. So, ayun pa lang pato. Keri naman. Copy oh, <laughs> paste ako, pastor. <laughs> <laughs> oh, uh, yeah, prayer fasting pastor uh, for me important din. Uh, ang dami na nilang nasabi. Um, ganun din naman yung um, feel ko na kailangan siya talaga dahil aside from spiritual growth um pinapakita natin natin kay God na obedient tayo sa sa kanya and then uh through prayer and fasting uh, aside from obedience um parang pinapakita natin kay God how important he is discernment also pastor pag um, mag-pray and fasting tayo may parang nag-increase ang in discernment natin because of the power of God And then we grow closer to him. And then the people around us uh, can also experience the same thing. So parang in a way, uh strengthen that in isa, And we go closer to God. And secondly, yung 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 fear naman, paralyzing yung fear, um, pastor, eh, just like what like you know the rest of the brothers and sisters were saying. Yung fear sometimes hindi pa to yan totoo eh, but if if we um put it in our mind or and hearts na uh, wala nang yari dito yung mga ganun, parang it hinders pastor yung ano man yung gusto ni god in our lives hinder po yun and sometimes um yung mentioned once about the gifts na hindi na open mm -hmm. fear is one of the factors kasi na paralyze na so we could not ano decide And parang na-loosen, you know, na lumayo tayo na, na yung faith natin kay God parang na-diminish. So, but then again, if we conquer fear because of the power of the Holy Spirit, then God is exalted in our lives and the faith faith increases. Ganoon, Pastor. Parang pang -radyo si Sister yung boses niya. Okay, good evening good evening po Tita LV. It's your turn. Sa mga uh, listening mode, uh, just uh, write down yung inyong chat uh, sa ating chat room yung inyong uh, input or prayer request. Kung may prayer request kayo, please paki-write okay, down. Uh, mamaya mananalangin tayo. I will, uh, read your prayer request. And also, you can also join in sa panalangin. Pwede kayong manalangin din mamaya. Good evening Tita LV. Good evening po uh that Thank you for all your prayers po. So, I feel the strength po from the Lord. So, ang, ang prayer and fasting is very important po para sa ating mga mananampalataya. It's in fact po sinabi ni Tita Terry na you, you will be closer to God because prayer is one key element po, to be closer to God. And fasting po is for us to to, to gain more strength and more faith. po sa ating Panginoon. Yung faith po natin na lalo pa siyang lumakas. So, by doing those prayer and fasting, hindi lamang po, uh, alam ko po, po na we do our prayers every day and we do our devotions and batibarin rin po yung that we fast kasi the same thing as the Lord did po na nag din siya when may mga gusto siyang mga ah uh, ano po ba eh, i-fulfill sa ating mga buhay. So ganyan din po tayo. So, so isa naman po yung sa fear naman ah uh, tamad din po yun na yung fear mapaparalyze din po tayo para buban na pag may takot tayo di po ba na parang iniisip na lang natin na takot tayo we cannot really decide hindi po magiging firm yung mga decisions natin kung may takot tayo kung hindi natin ibibigay sa Panginoon it is only the Lord po talaga ang ang makakapag-alis ng fear sa atin if we really have trust the Lord. And yung last naman po is the Jehoshaphat. Ay, yung pong, nang, yung pong nangyari noon sa amin, sa aming anak, that I really have the fear hmm. yung pong mangyari po kay, sa anak namin na lalaki kay James nung alam po ng iba sa inyo kung ano po yung nangyari na yun na bilang isang nanay mm -hmm. isang isang tatay at nan kay pastor sa amin po sa amin pamilya ang laki po ng takot ko kasi uh, because i know my do my son is in danger my son hindi ko pa alam ko makikita ko ba siya mm -hmm. magikita ko pa siya or hindi uh, na so i was really praying to the lord yung panahon na yon i seek the lord uh, sabi ko lahat po ng church, nagpapasalamat ako noon that naging kasama po namin sila sa mga, sa pagsubok na yon na nangyari sa buhay namin. Until the Lord has spared the, the life of my son, na nung nakita ko na po siya sa airport na tumarating, and ang nasabi, ang nasabi po ng lalang nang narinig ko sa ano ko, nasabi niya, na salamat na buhay siya, na bumalik ganon sa dito po. Kaya nagpapasalamat po ako sa Panginoon nat alam ko the Lord has plan for any, sa ating lahat. Like even, even po sa buhay ng ating mga anak, sa pamilya. He has always the plan for, for everyone sa atin na sa mga bagay na daraan sa buhay natin that He's still in control, sabi po niya. God is still in control. Anong pa po kabigat siyon? God still in control. Lahat po ng nang, nangyari sa atin, ah, uh, mariridim ko baga Panginoon po ang lahat ng may hawak sa buhay natin if we will just trust him kaya po kami nagtiwala noon lang po po hindi niya papabayaan ang anak ko kaya until you now my son is with us is spare po niya talaga po hanggang pag naalala ko po yon talagang ah uh, <clears throat> my tears just flow in my eyes talagang ang pasalamat ko po sa, sa Panginoon napakalaki po napakalaki po sa ginawa sa buhay ng anak ko. Kaya salamat po sa Panginoon. Until now, I give glory to the Lord for His life. Salamat po. Amen. Amen. Praise the Lord. Yeah. God is good in yung stand still, Eh. Wala naman tayong magagawa. Malayo tayo. Diba po? So yung bata nandoon, we need just to stand still and wait for God to move. And then God moves. Yes. Ay, talagang glory to God yun. Dahil wala talagang opposite obviously physically ang layo eh so talagang full trust kay Lord no so mm -hmm. it's so awesome na maramdaman na covered tayo ng Panginoon no pati yung mga anak natin amen yes. salamat Tita LV and uh, mm -hmm. meron, po, meron po tayo dito sabi ni uh, sh sharing ni Sister Aileen, fear can consume our thoughts with negativity therefore paralyzing us from staying faithful in God. I believe everything that we go through in life is a learning experience. Whether it's good or bad, so if we let our fear consume us, we might completely miss what God is teaching us at the moment. Oo nga naman, totoo yun. I agree. Mami-miss natin yung teaching moments si Lord. Sabi ni CJ, prayer and fasting is important kasi po, through prayer and fasting, ini-enhance po natin ang relationship natin kay God. We take this time to not focus on our own lives, yung mga current problems natin, situations, but rather to focus our mindset to God, no? reconnecting and surrendering to God, to remind ourselves to depend on God and not on our own strength uh, when we present our prayer request to God, we know that God will answer it in His perfect time and He will provide the best for us. Thank you, CJ. Ganda naman nun. Sabi ni Sister Faith, prayer and fasting is an important spiritual discipline kasi po it calibrates and aligns our hearts kaya kay Lord. Yung napapacheck ako why I am doing what I am doing and seek for God's direction. Will and power to obey and stay faithful kay Lord. It also builds intimacy sa relationship natin kay Lord and receive breakthrough sa mga bagay na pinagpipray po natin. For me, nare-reset din po ako both physically and spiritually. O nga rin, pati nga physically, no, tayo nagiging sexy. Okay, sabi ni Sister. <coughs> Prayer is important because uh, it would really help to put back our hearts in the right place. Fear can paralyze us because ayaw ng kaaway mag-move forward tayo kung anong naiplano na ng Panginoon sa atin. That's why po wag nating i-allow na makapasok ang kaaway. Instead, strengthen pa po natin ang ating mga shield through the word of God and prayer. Amen. Sabi ni Sister Rose, magandang gabi po sa lahat. Importante po ang prayer and fasting dahil uh, dahil dito po dahil ito po ang oras para ma-recenter natin ang relationship natin sa Panginoon dahil bilang tao po kahit po Christians po tayo minsan po naliligaw pa din tayo at nagkakasala. Ito po ang pagkakataon na patatagin natin ang pananampalataya din kay Lord. Ang fear ko naman po ay yung panahon na sinubok ang katatagan ng pagsasama namin mag-asawa. Takot po na mawasak ang pamilya. Pero I trust the Lord po. And God is good and faithful po. He heals broken relationships po. Praise God po. Amen. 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 Thank you guys. So we will go now with our prayer. Uh, at uh, pagkatapos ko pong manalangin, uh, kung meron pong nais na mag bot in at gustong manalangin din at may gustong ipanalangin, uh, bigla na lang kayong uh, in ng Holy Spirit to pray for this person or for any situation, Uh please free uh, feel free na manalangin no uh, hanggang sa ating pong pagtatapos. All right. So tayo po ay manalangin. Magandang gabi po Panginoon. Maraming salamat po sa lahat ng aming prayer request na ngayon ay uh, mga praise report na po. At uh, nagpapasalamat po kami sa importance ng prayer and fasting. Thank you po na pinalalahanan nyo kami na ang fear ay pwede kaming ma-paralyze. Pag-ghost, kami tumakbo sa inyo at tumingin ng tulong at mag-pray and fast. At hintayin to stand still, hintayin kayong gumalaw at kayo po ang mag-save sa amin. Panginoon, sa gabi na ito, tinataas namin si uh, uh, Alison Panginoon, uh, na ang hiling niya po ay makapasa sa lahat ng klase niya, sem. Tulungan niya po siya, bigyan po siya ng karunungan, bigyan niya siya ng focus sa kanyang pag-aaral at um, ma-achieve niya lahat ng mga, mga goals niya, ambitions niya in life and maging uh, respectable at maging isang uh, uh, ular, ula, uh, uh, ulirang uh, manggagawa at krisyano, Panginoon, sa ministeryo ninyo at magamit niya siyang tuluyan. Talangin din namin, Panginoon, na lahat ng mga nagmamaneho, bumabiyahi, ang uh, mga anak namin papasok sa eskwela, sa trabaho, uh, protection Panginoon unang-una -una sa kalsada, wag mabangga, makabangga, makasagasa uh, dalangin din namin Panginoon na uh, sa mga nagbabas naman, ingatan niyo po sila sa mga uh, mga taong merong may, may, may merong mga hindi magandang hangad sa kanila uh, sa pagnanakaw or pananakit o ano pa niyo po sila Panginoon. Uh, cover them, Lord God, with your blood. Uh, Lord God, we also pray for uh, Derek's uncle, Panginoon, uh, na yung kanyang, uh, pero po siyang uncle injury, Panginoon. Uh, dahil sa basketball, dalangin namin na gumaling ito agad, huwag mamaga. At uh, makapag-basket po siya ulit, Panginoon, sa darating na linggo. We are also praying for Sister Angeli na Uh, complete healing Panginoon uh, sa kanyang uh, COVID Panginoon dalangin namin na mawala ito at uh, magkaroon siya ng magandang resistance ito Panginoon dalangin namin na 'wag pumahawa kanyang anak at ang kanyang asawa Panginoon at uh, at magkaroon siya ng fast recovery Panginoon uh, we pray for negative results Lord God we pray also Lord God for Mami Charit and Tatay Manny for growth and a uh, spiritual uh, sa kanilang spiritual life and uh, protection po sa kanila Uh, sa place po nila. Panginoon, uh, dalangin namin na uh, patuloy nyo siya lang gamitin sa kanilang food ministry. Uh, dalangin namin Panginoon na uh, bigyan po sila ng kalakasan palagi para po uh, sila kagamit gamit We also pray Lord God for um, Analu. Uh, we thank you for the successful surgery and a quick recovery. We thank you Lord God for the quick recovery also of Sister Elvie. We are praying Lord God for uh, the the upcoming union of uh, uh Dennis and Mal. Uh, we pray lord god that you uh yeah you help them lord god prepare for this beautiful union we pray praying lord god for um um for our ministry lord god uh, we, we we focus on being consistent just than just than being successful uh, lord god we pray that uh, you always continue to use us mightily in the midst of the Los Angeles District, Lord God. Uh, dalangin din namin, Panginoon, ng aming uh, District uh, Superintendent na uh, bigyan po siya ng kalakasan at uh, palagi pong uh, bigyan niyo po siya ng karunungan para po i ang napakalaking district po namin. Maraming salamat po, Panginoon, sa lahat ng uh, uh, pagkakataon na pwede kami manalangin. Uh, in Jesus' name, Amen. Uh, binibigyan po namin ng pagkakataon ang gustong manalangin, uh, pwede po kayong uh, manalangin. Okay, naway, hey, Panginoon, pagpapala, pagmamahal, pag-ibig, kaligtasan, proteksyon, at uh, maraming karunungan spiritually Panginoon para sa inyong mga anak. Uh, that you uh may you bless them, Lord God, and uh, continue to prosper them to to heal them, Lord God, and uh, forgive their sins, Lord God. Uh bless them, Lord God. Um uh, may you keep your uh face shine on them, Lord God. We pray this in the mighty name of Jesus. Amen. And Amen. Magandang gabi po sa inyong lahat. Pwede na po nating buksan ang ating mga bintana at para po tayo uh, mag-picture-picture. Ayan. Picture-picture. Picture-picture. Aya, Picture-picture. Okay. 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 natin ito. Ayan. Sige po. Buksan ang mga bintana. Ipakita ang nagaganda at nagwaga po ang mga mukha. Okay. At the count of three. Okay. One, two, three, and smile. Alright. Good to see you, Joshie. Joshie na siya. Hindi na siya Josh pa. <laughs> Joshie. <laughs> Wala ko si Sister Joshie. Thank you po. <laughs> Good evening po. Thank you. Maraming salam. salamat. Salamat po. Good night. Good Indiana. Good night po. Good night. Good night. night. Good night.